Daba! Huwag tumakbo! Huwag tumakbo! Tumakbo! Daba! Pira! Load! Lumod! Pira, cellphone! Uy, akin na to, dami! Swerte, dapat! Huwag ka takbo! Pira! Anong ginagawa mo dito? Marami nang nagreklamo sa'yo! Ikaw yung tirador ng bakla! Dami ka nang nabiktima! Be! Hubad! Baka may tinatago ka, hubad! Wala nga sir. Hubad! Oh, yan, tama. Anong ginagawa mo? Anong trabaho mo, ha? Drive lang ng ano sir? Ano? Sir. Oh, marami kang pira kasi driver ka. Ha? Wala. Anong talent mo? Marunong ka kumanta? Sumayaw lang sir. Okay, sayo ka. Be, sayo. Huwag ka tumakbo ha, tirahin kita ha. Ha? Wag sir, wag. Ano pare? Tirahin ka kita. Load. Tirahin na kita. Doon. Be, check mo na, outro last. Wala. Okay, wala talaga. Pira. Huwag ka tumakbo. Pira. Wala talaga. Pumalag ka pa. Hoy, ikaw! Dami ka! Hoy! Try! Oh, sino yan? Oh! Sino yan? Alis na kami! Pira! Dama! Pira! May pira ka! Patingin! Anong ginagawa mo dito, ha? Ha? Wow, daming pira! Wala. Be! Wala talaga, be, pira, wala kang bulsa, Asan yung asawa mo? Anong ginagawa mo dito, ha? Wala. Hey, load. Tirahin kita ngayon. Huwag kang gumalaw, ha? Ha? Huwag kang gumalaw na maganda. Ha, be? May anak ka na? Mayroon. Magkano anak mo? Ilang anak? 3? Oo, ang galing na mister mo, ha? 3, ha? Be, ano? Ano, pare? Ha? Tirahin lang kita. Ha? Tirahin lang kita. Ha? Ano? Tirahin. Naawa kami sa'yo. Tirahin kita. Pare. Try ito. Oh, sa'yo ito. Sa'yo na yan. Oh, alis na kami ha. Diyan na. Pakain mo sa 3 anak mo. Dito na buklay. Huwag tatakbo. Huwag tumakbo. Dama. Kanina hinahanap. Nandito ka lang pala. Pira. Ano walang pira? Laki ng katawan mo, dami mong kinakain, oh. Sarap ng puwit mo. Ay, sarap. Ay, sarap, ang laki. Load. Huwag kwartabos. Anong pira? Marami kang pira, ha? Wala lagi boss. Anong trabaho mo? Ha? Anong trabaho mo? Wala boss, tambay lang dito boss. Ambay, laki ng katawan mo, wala kang trabaho. Huwag sa labas. Anong talent mo? Sayaw. Marunong sumayaw. Sayaw. Sumayaw ka. Tuluyan na natin to, pare. Ha? Tuluyan na lang kita. Huwag boss. Wala ka talagang pira. Wala boss. Be, sa puwet. Baka wala. Wala talaga. Wala lagi boss. Kung wala ka pira, wala ka pambiling bigas. Wala boss. Wala. Bigyan na lang kita ng bigas. Akin na, pare. Ito na bigas. Alis na kami. Diyan ka na lang. Dito na ka lang. Uy, Tumakbo. Daba. Lah, ano nangyari dyan? Uy, ikaw, pira. Gumagamit ka. Ha? Wala boss. Di ba na may anang? Be, check natin. Ano nangyari dyan sa kasama mo? Ha? Ba't na... Ano, may sakit yan sa ano? Kuyawaran Ha? niya boss. Be. Wala boss. Laki! Sarap! boss. Ano yan? Kini boss. Ano yan? Wala ilain boss. Kiniragin boss. Marpel! Oo, boss. Pustiso, ayoko dyan! Huwag ka matakot, ha? Huwag ka matakot! Tirahin na lang kita! Ha? Ayaw boss. Huwag ka na matakot! Trabaho Ha? kami diri, boss. Ano, ha? Trabaho rin. Wala talaga! Masara mi diri boss. Wala kang pira! Wala boss. Wala kang cellphone Ha? boss. Wala kang pira! Wala boss. Bigyan kita pira! Pira! Sa'yo na! Huwag magtakot! Bigyan lang, pira sa'yo na yan! Ano nangyari dyan? Salamat boss. Ano nangyari dyan? Kuyawaran siya boss. Ha? Kuyawaran boss. Ano nangyari dyan? Sabay. Uy! Natulog lang yan! Boss. Sino yan? Salamat, Kunin mo! Alis na kami! Tara!